Sa kabila ng pagiging missing in action sa Senado, active on the road umano si Senator Ronald Bato de la Rosa. Ayon sa ulat ng politiko, napapansin daw na naglilibot si de la Rosa sakay ang big bike na Honda CRF 450 na sinasabing madaling makihalo sa trapiko at expressway legal pa. May dalawa rin daw na kaparehong motorsiklo na kasunod niya na pinaniniwala ang kanyang security detail. Matatanda ang mula ng mabanggit ni Ombudsman Boying Rimulya na meron umanong warrant of arrest ang ICC laban kay De La Rosa kaugnay ng war on drugs. Halos hindi na siya nakikita sa mga sesyon ng Senado at mga pampublikong aktibidad.